one is for men. Yung palit ko. Yung palit ko dani. Kaya humot. Humot. Dudpod ka dyan ha. Murag sidya. Humot. Let's take our time tonight, girl. Agay! Murag na kasimot. Sa gusto mo order din yung bagong negosyo ni Florami Boholana. Na isang naong na. Oh. Masang ganda ni. Humot kadyo. Bahalag, pobre, basta humot. Humot. Oh, diba? Diba mga katusok? So, pwede mo ma-order sa online. Kanang sa Shopee. Available na ni. Dia ang perfume ni Florami Boholana. Ang humot kaadyo. Bahalag, pobre, basta humot. Ang sama yung mong ikasolte. Nagawa pa rin ko sa mong cellphone. Ay! Wala kang kadaan. Nagawa sa kong naong. Ay! Grabe ka. Lagi yung cellphone ka makahamis. Hindi malagagaho. Patugan mo yung sinuon ng cellphone naman. Butang sa diya, hela. Mga laki. Katang ako mga uyab. Butang mga buhong. Bahamot ko na rin ang kauyab mo. Nabapugulan mo yung bahamot rin mga kauyab. Kung ipo-ipo kahit sa bagong ligo, uubusin at tapusin at wala nang Sige, sige, sige. Basta to yung step. titigil ang chika. Ligo sa titigil ang chika. Oh my God! Wow! Uubusin at tapusin at wala nang titigil ang chika. Afternoon to each and everyone. Mga Junjans, mga tusok-tusokon mo ron. Diyan na punta, diyan na po ko sa historical place na ho. Oh, the historical Nangka. Ang sikat nga Nangka sa tibuok kalibutan. Then, kining Nangka maojud ni location sa vlog ni Florami Boholana. Mo na ilang office. So, yes, si Terry Bors. Dahil si Terry Bors, ang akong kinagwapahan nga ija. Nanarabay gisok-sok si Jang Daunggan. Na headset. Hilba ni. Hilba. Dapat si Ate Helen. Manang Helen. Yes. Ay, madung palis niya. Naghayahay si mo. Manang Helen. Ay, kasi kita gilid. Kinakot sa sagbot. Nanguwag. Kinawag. Sa Aisa? Kasi Aisa. Nanguwag. Mana si Aisa si Kira? Ano nga? Nagbanggo, nagbalanghoy. Langhoy. Kapadas! Oh, kapadas! Ano pa niya apon? Kapadas, di ay. Sus, ginoo ko. Kanang kapadas, pareho ra kaoba na sa kabadso. Nagudyan og pajag, nagkajang-kajang, arang luoda, kay natikay jang man. Ano katikay hang? Ano kapadas? Gibanggod. Gibanggod. Ginoo ko. Kapadas. Sagola ginamos. Lami na at salon, eh. Mura pagmukaan. Oh, lami taon na at salon. Kanang ginamos. Dahil si Aliana. Inday Aliana. Ikanta ra ba ni? Apilaw na to. Imong video ko to. Ikanta ka, Inday ha? Kanta day, otro day. I need you now. Mahinuwas. Gapalay kasi pong buhok, day. Iba. Pareho mo. Charot. Ano mag-sip na? Dundulong siya niya na. Pareha dun. Charot. Sigurabi, Inday.
Kusga. Liksi. Nama kamato na yawa din. O'clock in the morning. I feel about you. Mana mo? Ato mo sa TV o sa phone. May sa na kontak ko. At 6 o'clock in the morning. Kanta. Isga. Don't know what to say. I need you now. Sunod? I need you now. Oh, that was Aliana. Oh, Aliana, the great Aliana, guapa. Dino, guapa ka, Dino? Ay, lino mo na. Nagkakakan ka na, hindi na makalamuto na magigulan dahil hindi mo nang kaan. Ito kagistan. Oh, hantod man eh, hong gikuan. Hantod karon. Mapanuhot na na hong likod, kuan. Makalipas mo nang ka. Oh, man hong historical. Anong nako history dane? Nihagsa ko, dili ag nangka nihagsa, ag baboy. Saya reston ijahang office po. Tawa mo katiri. Ay, mana po? Ato tawa tiri. Ano ko na hassle. Nahasel. Ay, mabalik ko para sa Tanawa atong ipa tanaw ag imong daong gantiri. ay. Mane. Ano mo na? Daong gan of the year. Hilba lang ang malakas. Hilba, malakas na. Tampo sa panuhot. O, gipanuhot ang daunggan. Nga ka pa nang gipanuhot man ang daunggan na. Hangin. Galing so, daig hangin sa imong daunggan. Mo daig isob sa imong daunggan. Imong nga na. Electric pan. Inja. Sa katong gustong mo-order sa bagong business ni Florame, ang humot kaadyo. Ano mo yan? Dira. Ang gikuan is foreman, yung palit ko. Yung palit ko dani kay humot. Humot dun pud ka dyan ha. Murag sidya. Humot. Let's take our time tonight, girl. Agay! Murag na kasimot. Agay! Na! Kukod dyan dyan eh. Dagan ko, madagan. And tadang! Dira dia. Sa gusto mo order din ng bagong negosyo ni Florame Boholana, na isang naong na. Oh. Kasi nga ni. Humot kadyo. Bahalag pobre basta humot. Nasa? Bahalag pobre basta humot. Oh, na oh. 85 ml. Oh, okay. 85 ml. Di ne, ml nga kuan ha, ml nga 2. In the scent collection by Florame Boholana. Okay, naanay pambaje, naay panlaki. So, order mo at order ni Florame Boholana. Pwede po mo order na ako. Ako na mo kuan. PM ra mo or kanang comment ra mo sa danhi nga kuan, danhi nga video kay atong i-connect ni Florame Boholana kay daw man me. So, nasa mga stock dire. So, mane usa sa mga tojo pod. Aron mutilaw ko sa humot kadyo. Bahalag pobre basta humot. Oh, di ba mga katusok? So, pwede mo ma-order sa online. Kanang sa Shopee, available na ni sa Shopee, di ba? I-search ang Humot Kaadyo by Florame Boholana sa perfume. Oh, nani sa Shopee, pwede ra mo ma-order na to kay
kanang ninganhin na ang Shopee diri sa ilaha nagmuha sa mga stocks katong mga nang order kay gi-deliver na sa Shopee. Okay? So this is it. Ang humot kaadyo bahalag pobre basta humot. Oh, di ba? Di ba Florame? No? Dito na makuan oh. Naong dyan ang Florame oh. Mga kagahi. Dia ang perfume ni Florame Boholana. Ang humot kaadyo. Bahalag, pobre, basta humot. Pwede! Pwede ka doon mga tikuwang. Kay, manguhit naman sa nanay ni kagabi eh. Og si nanay mang perfume dyan eh. Si Tayariston may manguhit, di ba tay? Basig mo ako na makahangin tayo makakita kuno ka tay. Ug maka-perfume makasimhot kas kuan, basig mo ay connection sa imong kanang naay mata og ilo. Dako gidong kuan, dako gidong milagro sa Ginoo, pinaagi sa humot kaadyo. Bahalag pobre, basta humot. Diba? Tamis eh. So this is it. Order na mo. Pwede mo ma-order sa Shopee. Kay available na ni. Kanang ninganhin na kaduha ang taga Shopee nakuha sa stocks katong mga nang order. And tag pila te? Sa mo na sa Shopee na. Tag 250 ra di ay ni sa Shopee. $250. Usa na ka perfume. Na mahimo na mong humot kaadyo. Mahimo na mong kagahi. By Florame Boholana. Bahalag pobre basta humot. O diba? Pwede na ko magkuan, pwede na ko magsaingan na ng model ni kuan, di naman madag model kitambok. Asa may imong ikasolte? Nagawa pa rin ko sa imong cellphone. Ay, ang kadaan. Nagawa sa kang naong. Ay, grabe ka. Lagi mo cellphone ka makahangis. Di malagagaho. Matugan mo sinuod ng cellphone naman. Buto sa diya, hela, mga laki. Katong ako mga uyab, buto mga bahong suot. Bahomot ko na rin ang kauyab mo. Nabapag ko na rin bahomot rin mga kauyab po. Baho ko. Asa na rin mo, ayam. Ang siko ada. Hindi boy. Hindi na kang hindi boy. Kaya ma, damage ko property trade ko. Kububugan na kang hindi boy. Ningawon rakas pa. So, nagkapatasay ba? Nagkapatasay? Ni. Kay, uy. Naginig ka rin mo diyan. nag-iilog na. Buwat siya ba? Nag-iilog na sila dahil nasa naman. Nag-iilog na. Nagalining ka mo. Puspusira ng kamutas. Kubihan ka, Jo. Nagbang kudron. Na! Ha? Maningit dilita din ni kinuskos. Lutan dyan na. Ayun na pag-iilog. Kasi isa ko diha. Nani ba isa ko diha? Buto. Ay, buto. Ay, buto. Buto sa amo. Di makumo. Ang saman. What do you want? Ano si Aisa, gamit ako ang tingog. Kabad-kabad ko na isang tingog. Kani si Aisa dito ni sa bahay sa ona, mga pilang to kabuhan. Di ba Aisa, no? Yes. Asa si Aisa sa ona na ni Uyab. Pero what to ho? Nangawat ano to sa nina? Kapante? Wala. Nung kami nagbahaw. Sige nang panong kabahaw. Anong tong kaban? Madugari ka sa tong. Ano di ay? Dai gagawra. Dito gana. Bawo ko ang baliwan si Kuan ron. Dito gana. Para akong ibo-ibo kahit
kahit sa bagong ligo uubusin at tapusin at wala nang Sige. Yes. Ato bang dari? Ayun, tere nagsayaw nimo. Kari ba kari? Kadua ara. Sana all. Sana all. Isang uyab igagaw. Daroy. Ito aman di ay. Anak ni Mitong. Iban. Kaya mo ako. Kay bara ba? Ilang ko para to garis. Kay bara ba ko asa sila nag-date? Aja wag tarit. Ilang ko para to garis. Correct. Manila. Siya nagtagbus Manila. Sakay. Buksan mo nga rin. Nagtagbus Manila. Tagbus Manila. Sarap mo yung mga cellphone lagi pang bailo ba? Sarap mo yung mga bailo. Aron Iban. Revelation 911 Iban. Tat. Ato bang natiri nga to imong sayaon sa to imong step. Titigilaw ang sigang ligo sa titigilaw ang sigang. Oh my God! Wow! Uubusin, tatapusin at wala nang titigilaw ang sigang. Napimutan bangkag bangkag rin. Amay bangkuran. Napiwid ni Tiri sa una si Jubak. Jubak. Si Lulid. Kaya si Lulay. Sambur ka mga espiritu child. Revelation 911. Sila radi ay. So, gihuway na gahong kamot. Danin ratataman. Dagang salamat mga katusok. Bye-bye, Tiri. Dagang salamat mga kajonjons. Bye-bye, Tiri. Bye-bye, Inday. Bye-bye. Bye-bye, Manang Helen. Bye-bye, Sang Kikoy. Bye-bye, Aisa. Bye. Isang uyab siya, Iban. Sana all. Hindi mo. Grang gugmaat ko sa una. Ay, Mark Bolano, kang shout out da si Tiri dia. Mapa-shout out Mark para baka. Buhlano, ay! Kumusta na, Mark Buhlano? Yes. Available pa ba ka? Alam mo, Bolano ay Norway. Salamat din, Jo. Ma'am Esther Norway Boholana. Ay, thank you. Ano, naguba ang cutic. Ano man, Inday. Sige na, bye-bye na. Poop. So ako i-shout out ang special forces nga mga team tusok sang Kikoy member special forces. Okay, so nagkasalamat din dyan, no? Unang-una, mega love shout out Ma'am Boholana in Norway. Okay, so nagkasalamat Boholana in Norway. And then next, mega love shout out Esther Norway Boholana. Okay. And of course, mega love shout out Butchok TV. And mega love shout out Flora Red. Yes. And mega love shout out JR Official Vlog. And of course, mega love shout out Denise Vlogs. Yes. And mega love shout out Jovlar TV. And of course, mega love shout out Arsam TV. Okay, so daghang salamat ninyo mga ka-team sang Kikoy, tutok sang Kikoy Special Forces, na. And of course, mega love shout out Jeep Amora Vlog. Mega love shout out Maria Jeanette Scarping. Okay, thank you so much, Ma'am Maria Jeanette Scarping. Of course, mega love shout out Mark Boholano. And also mega love shout out Melvin TV. Mega love shout out Gina Vivi. Inday Daya Bersano. Yes.
mega love shout out. Danish Filipino family. Okay. Of course. And of course, mega love shout out. Nell and family. And of course, mega love shout out. Angel Man. Of course, mega love shout out. Art at Maze Rome. Okay, so thank you so much. And also, mega love shout out. Pamilyang Laagan Channel. And of course, mega love shout out. M. Henson Vlog. Yes. And also, mega love shout out. Eric Lord Escobido. Yes, ang boardmate sa Tabaos Boarding House sa Tagularan. Thank you so much, Eric Lord Escobido. And of course, mega love shout out, Jaime Pares. Yes, thank you so much.